Kumusta my Linyans? Ako si Teacher Gemma at kaya na ating tatalakayin ang lipunang ekonomiya at paano namumuhay ang isang tao. Ang inaasang pagkakatuto ay nakikilala ang mga katangian ng mabuting ekonomiya at nakapagsusuri na may dudulot ng magandang ekonomiya. Bago natin simulan ang ating aralin ay magkakaroon muna tayo ng panimulang gawain. Mayroon akong dalawang katanungan para sa iyo na kailangan mo sagutin. Ang unang tanong ay, bakit ba ang tao ay nagtatrabaho? Ang iyong oras ay magsisimula na. Mahusay. At ang sagot, ang tao ay nagtatrabaho upang matustusan ang mga pangangailangan sa buhay. Ang ikalawang tanong, ano ang ekonomiya? Ang iyong oras ay magsisimula na. Tama. At ang sagot, ang ekonomiya ay ang kalagayang pangkabuhayan ng isang bansa. Pagtalakay sa aralin. Ang trabaho ay isang hanap buhay, hindi lang para sa pera, kundi para sa buhay na hinahanap ng isang tao. Ang buhay ng tao ay isang pagsisikap upang ipakilala ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paggawa at upang mas mapaunlad ang kanyang sarili. Nasa pagkilos ng tao, sa anumang ibinibigay sa kanya ang kanyang ikayayaman o sa ating sariling ekonomiya. Ang salitang ekonomiya ay mula sa salitang oikos, ibig sabihin ay bahay, at nomos, na ibig sabihin ay pamamahala. Ito ay tulad ng pamamahala sa isang bahay na kung saan may sapat na budget para sa pangangailangan ng pamilya. Tulad ng budget para sa pagkain, kuryente, tubig, at iba't ibang pangangailangan upang makapamuhay ng maayos. Ang lipunang ekonomiya ay ang mga pagkilos na masiguro ng bawat bahay ay maging isang tahanan. Pinangunahan ito ng mga estado o ng pamahalaan na nangunguna sa pangangasiwa at patos na pamamahagi ng yaman ng bayan. Sinisikap ng estado na makalikha ng mga pagkakataon na makapaghanap buhay ang kanyang mga nasasakupan at ng pagkakataon hindi lamang para makagawa kundi upang mapataas din ang antas ng kanilang pamumuhay. Halimbawa, ang pagiging guro, nurse o pulis. Hindi lamang para sa sweldo, kundi pinili niya ito dahil ito ang profesyon na makapagpapasaya sa kanya at ito ang buhay na pinili niya. Ang sariling tahanan ang bumubuo ng tao sa lipunang ekonomiya. Ginagawa ng isang malaking tahanan ng bansa na kung saan ay tahimik at panatag ang bawat isa sa pagsisikap nilang mahanap ang kanilang buhay. Ang bawat mahusay na paghahanap buhay ng mga tao ay kilos na nagpapangyari sa kolektibong pag-unlad ng bansa. At para sa paglalahat, mayroon akong tatlong tanong para sa iyo. Una, bakit nagtatrabaho ang mga tao? Upang may pakilala ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paggawa at upang mas mapaunlad ang kanyang sarili. Saan hinahalintulad ang ekonomiya? Ito ay hinahalintulad sa isang pamamahala sa isang bahay na kung saan may sapat na budget para sa pangangailangan ng pamilya tulad ng pagkain, bayarin sa tubig at kuryente at iba pang pangangailangan. At pangatlo, ano ang konsepto ng lipunang ekonomiya? Ang konsepto ng lipunang ekonomiya
ang sariling tahanan ang bumubuo ng tao sa lipunang ekonomiya. Ginagawa na isang malaking tahanan ang bansa, na kung saan ay tahimik at panatag ang bawat isa sa pagsisikap nilang mahanap ang kanilang buhay. Ang bawat mahusay na paghahanap buhay ng mga tao ay kilos na nagpapangyari sa kolektibong pag-unlad ng bansa. Sa pagkakataong ito, matapos nating talakayin ang ating aralin, ating tayayin ang iyong natutuhan upang masukat kung lubos mong naunawaan ang ating aralin. Ihanda ang iyong activity sheet. At para sa unang gawain, narito ang panuto. Basahin mabuti ang bawat tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot. May isang puntos ang bawat tanong. Ilagay ang sagot sa isang band paper. Paalala, pagsusulatan ang activity sheet. At para sa pangalawang gawain, ito ay ang tama o mali, panuto. Isulat ang letrang T kung ang pangungusap ay wasto at isulat ang letrang M kung ang pangungusap ay mali. Isulat lamang ang sagot. Isang puntos ang bawat bilang. At para sa paglalahat na gawain, narito ang panuto. Magmasid ka sa iyong pamayanan at tingnan ang iba't ibang uri ng trabaho mayroon dito. Unawaing mabuti ang mga tanong at ipaliwanag. May 5 puntos ang bawat tanong. Inaasahan ko na mayroon kang natutuhan ngayon sa ating aralin. Kung ikaw ay mayroon pang katanungan o paglilinaw tungkol sa aralin na ating tinalakay, maaari mo akong kontakin o tawagan sa pamamagitan ng text, tawag, o maaari mo ipost ang iyong tanong sa ating Facebook official account. At ikaw ay inaasahan ko ring lalahok sa ating online consultation. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe.